Sa wakas at nahanap rin namin itong Tangke Nature Spring Resort dito sa Juban, Sorsogon. Samahan niyo ako at itutur ko kayo papunta doon mismo sa resort. So mga estimate time papunta doon is 7 minutes papunta doon sa resort. At meron naman sa labas na masasakayan na habal-habal papasok dito sa resort. Ano, takot. Kuya, dapat naglakaw lang sana ako. Oh my God, nakatakot nun. Pagpasok mo nga dito mismo sa resort, etong dalawang malaking pool ang bubungad sa inyo. So at this moment, pigapanuan pa sana siya kitubig kasi kakalinig pa sana kang pool. Pero don't worry kasi meron pa silang isang swimming pool. Ay, bet ko ining mga burak ninda digdi. Nasa gitna pala na part kung saan ka mabayad kang entrance fee na worth 35 pesos per head, and meron din silang cottages worth 200 to 500 pesos. And igwa man pala sindang mga salbabida na pwede nindong i-rent worth 50 pesos. Tangke Nature Spring, Sitio, Bacolod, Juban, Sorsogon. Yay! Let's go swimming time. Nakakuha pa akong friend digdi oh. Nice to meet you, Miming. Mas-swimming na ako, Miming. Bye-bye. Ay, may ba daw siya sa ako mag-swimming? Bye-bye. Bye-bye, Kitty Pie. At syempre, they now wara ang swimming pool rules and regulation kasi malalim ditong part na swimming pool. My first impression digdi sa swimming pool na ining part, sobrang magayunon. Magayunon ang kulay kang tubig. And sabi ng owner digdi, ang tubig hali sa bukal. Ayan. Kaya pala, sobrang maliputon mag-swimming digdi. Kung i-rate ko siya, 10 over 10. Perfect ini sa mga naghahanap na gustong makarigusan ngunyan na mainiton ang panahon. Magayunon na, maliputon pa. Kaya ano pong pigahalat nindo magdigdi na kamo sa Tangke Nature Spring Resort sa Juban, Sorsogon. Alright. Pwede man palang kamo digi magpaluto, ki-food, isnakan man yan, lunch or dinner, and may tindahan man digi kung mga bakal kamong alak. And pwede rin kamo digi mag-stay overnight.